Muli po, mga ka-Gymset Wellness, at nandito si Sir Felgi para i-apply natin yung advanced stretching. Siya po ay isang call center agent. At by the way po kasi tatlo po sila kasi ngayon, ka-Gymset, kaya katry natin yung approach ng Gymset Wellness kung magbe-benefit. At fortunately naman po ay yung kanina kay Sir Glenn ay na-relax po siya, guminawa. Kaya kay Sir Felgi po ay itatry natin yung advanced stretching. Ang complaint niya, ganun din, lower back pain. Kaya talagang napakalaki ng percent na merong lower back pain dito sa ating bansa. Kaya sana ay mag-benefit din po si Sir Felgi. Pwede na po tayo. Yan, so nakakahinga kayo ng malalim na, relax po kayo na. Stretchable pa naman. Stretchable. Nakakahinga ng malalim. Nare-relax. Tutunog na. Relax lang. Sideline. Sideline.
Lambot lang. Lambot lang. Relax lang. Lambot na lambot. Lambot lang. Ayan, lambot. Yan po yung advanced stretching na in-apply natin kay Sir Felgi, no? Yun, siguro, na-relax siya eh. Kaya hinga natin siya konting balalita kung ano ba yung pakiramdam niya. Yun po, sobrang nakaka-relax po. Kanina iniinda ko yung likod ko. After nung stretching, gumaan na po yung pakiramdam ko. Salamat po sa Diyos. Ayun po, salamat po. At napaginawa natin si Sir Felgi sa pamamagitan ng approach ng Gymstit Wellness. Kaya sa lahat po ng may mga back pain, pwede niyo po subukin ang approach ng Gymstit Wellness. At please subscribe to my channel. Paki-visit nyo rin po ang aking Facebook page, Gymstit Wellness pa. Hanggang sa susunod na client natin, muli tayong magkita-kita. Magandang araw po sa inyo lahat.